Hello mga bro, kami gagawin tayo isang Taurus, Ford Taurus 6 cylinder to. Ang problema nito, misfire. Misfire ng number 5. Ngayon pinunta na nila nito intake, pinunta nila ng intake, lahat ng kuryente pinayos na, computer, ganun pa rin. Pero pag nasa minor, yung nakahinto lang siya, ayos lang naman, magandang takbo niya. Kung tumatakbo na sa highway, doon mararamdaman ang palag ng makina, pumapalag yung makina. Nagmi-misfire ang number 5. Wala nang choice kundi tignan ko itong cylinder head. Ito number 5. Baka kung may puto lang spring, malimit na ako makaka-encounter ng ganun eh. Puto ng spring. Ayan siya. Paklasin natin muna. Okay. Tanggalin ko muna to. Tanggalin natin muna tong mga sagabal na to.
Lagyan natin muna itong mga hose ng tubig. Sayang kulat nito. Madali na naman yan pag yan ay sasahurin pa. Susunod na. Okay na to. So ako lalagyan ng magandang ano ng kulan. Tali ko muna ito, yung mga tos. Tatali ko yung sabi. Tali na dito, marunong. Ito na. Supaya natin kung masakit. Ah.
Tanggal ng mga ano, masakit oh. Ano, mag-uumulan. Iya. Daming sakit dito. Gas. Bang, matigas. Baka maputol. Tigas ng tungkol na ng tug neto.
Okay, babay muna mga brad. Bye-bye.